Ay, nagbabalik. So, lulutuin naman natin ngayon sa air fryer itong lechon roll. So, nabili ko to ng 250 pesos. So, 1 kilo yan. Lechon roll. So, wala tayong lalagay ng mantika. Marinated na tong lechon roll na to. So, lalagyan na lang natin siya as it is. And try natin siya dito sa air fryer natin. So since ang air fryer natin, yung lulutuin natin ay meat, so pipiliin natin ngayon yung sa 20 minutes and 200 degrees Celsius. So ang gagawin natin, pipihitan natin to sa 200 degrees Celsius and then 20 minutes. So no need nang lagyan ng mantika kasi yung mismong pork siya na yung maglalabas ng mantika niya. So let us wait for 20 minutes. Natin. Babalik na naman natin siya 20 minutes. Tapos na yung 20 minutes. So ibabaliktad natin. 20 na yan? Para yung underside naman yung luto. Ano ba lambot na siya? Wait. Sige. Sisig na naman natin siya ng another 20 minutes. Ganito lang na pala ito. 200 degrees Celsius. So let's wait for another 20 minutes. Tignan natin. Nakaamoy ko na. So dito lumalabas yung ganda. Dito maamoy yung amoy ng lechon roll. So still need to wait for about 2 minutes. So dito na tayo. Tapos na siya. Narinig niyo yun? Parang marinig pa yung mantika. Alam mo. So, another 10 minutes para dun sa crispiness ng kanyang balat. So, at a total of 50 minutes niyan siya. Don't worry naman dun sa dun sa konsumo niya sa kuryente. Hindi siya ganun kamahal. Sige pa. Right. Sige pa. Last pa. Another 9 minutes. 5 minutes. Pwede pa crispy yung kanyang balat. So, pa tayo ng another 2 minutes. So, hopefully, maging crispy siya. Pag hindi, 50 minutes. Try na natin.
Hindi mali siya yan. Masasya talaga. Oh. Masasya talaga. Yung balat mo. Pero crunchy na. Ay! Hindi ako natin Oh! Lasang chicharon! Naman na. Sarap-sarap! Tingnan mo na yan. Salamat ba? So, lilipat na natin yung tinikman namin. Sarap. Crunchy pala siya. Oh. Ah, Sige, sige. Kita mo ito. Okay. So, ito yung mantika. Ito yung mantika niya. Dami-dami din ha. So ito yung kinagandaan ng air fryer kasi ilalabas talaga niya yung mantika. So take note ha, wala akong nilagay na mantika dito. So yung pork mismo siya yung naglabas ng mantika niya.